kasi nandito tayo ngayon. Marami akong isda ngayon. Sana mag-enjoy kayo at mag-subscribe, like, and comments sa aking mga page at mga videos. Gusto mo fresh seafoods ngayon? Slice, tara, slice tayo ngayon. Wow! Pero man ito, pag tunay yung 0.2 million, pero ito, 12,000. Ha? Pero ang ano mo ka ito? Dahil mama. Dahil ka pa tatawanan? Share mo. Sahod na sige. Nag-fix na sa YouTube channel. Dahil mama. Dahil mama nito, dahil mama mag-subscribe ito. Pag mga 1-subscribe. Boy, sisit. Hello guys. Kumusta kayo? Mara ba ito? Gini mo kung may pa rin. Iyo. Ano mo? Hiling to. Nag-ano nga na ako duma? Kaya ba kung mo? Nahali mo sa nito? Ayun, nahal. May binigay sa 2 million views. Dito mo madumi. Shout out sa mga kumpulya. Hey, sila na kami. Nahali ang buwan mo, ha? Piraben. Sabi ko kanina, di ba? Dapat ang minimum nito pala 47. 47. Ito yung minimum nito sa mga 58.
57 na sana ako lang. Oh, Chris, mo camera. May barbecue lang. Sino ma? Tijubin ma. Pagkandarahan mo. 100 sabi ang kilo. Diba? 100. Puro tulong ka na. Ha? Hey, mama. Napula po. Purete. Dahil na. Wala nga, dahil mo kami nagpo. Tama na. Dito na. Okay lang po tagdag. Hindi mo siya makikugol mahay ka.
na sana. Mana? Kurang red. Andrea, udah apa loh kak? Terus kan apa? Marinig ka na, mayong ba? Marinig ka na. Kita deko. Ano? Pagmilog-lugong lang ako. Talay. Ayun. Ano din? Kapoto ka? New Year? Right. It is. Para kadang ko sa... Karakaon ka na? Tayo ko pinag... Bagay na ba ngayon? Kanila ma'am. Dating pula naging puti. James, James. Iyang hilingon, tutok na tutok.
Fish butcher. Canada go. Pang Canada naman go. Mga salmon ang ano mo. Tuna buda salmon. 7. Naman. Kurang na kilo.